yan guys, part 2 na nito. Tapos kung ay comment lang din sa mga gusto. Part 2 na yun guys. Pagkamay. Lagi pagkamay. Ano sa YouTube? YouTube na po. YouTube na. Transfer na ito, maanan na siya. Nasa mo, dagdag ko kay mga TV. Kami, mga dagko. Anak ko lagi. Kaya nakanindot, ako anak ba? Ako atri sa Bigo City, ang nada po dito. Kaya nag-comment na ako sa mga cross ng gawas. Lagyo. Asa daw ko. Manita ka? Kung makita mo lang trabaho na ko. Kaya kung bandi ko sa mga Manila. Kusog kaya sila. Sa una mo ko sila kanin nga nag-video-video. Nag-PR ko. Yung may nindot na i-video. Ang ilaha dito, mugbo ra. Gina-edit nila, ginakwaan. Ano, dagko ko lang kung mugbo kayo. Ako tagkas man. O man ako na ilagpin. Kupya lang, ano lang. Continue lang siya. Gusto ko itong hilot sa Riyadh. Bilit rin. Napauli na kami sa Pinas-contract na lang. Lagyan ng tutunod doon. Itu kayak isa kakukata kali ya. Dilo. Rapo yung palit. Ano? Tangan mo nga po. Bakit? Nagkapahilog na Pinoy. Anong trabaho dito? Mura nito. Ano yung kailangan yung gusto nila? Kailangan gagawin ng break. 1.5 nila. 1.5 real. 1,500. Yakulo, upat, katao ah. Hindi na nagkawapi sa kumpanya nito. Ha? Sarili na ni mga van, airline. Inikulin ako. Kaya mason mo ko dito. Bason di O, pagkulin ako, mau pagipagilot hapon. Airline na nimo. Kung Bernes, hulde. Wibis, pati na kayo ng wibis. Ugma, huwag may trabaho. Magkaligo. Tama no. Yung mga kaya, yung mga dito, lawan, matinong. Wala manghilot, may barangay, murag kag mahumsik. Relax yung sama nito. Sa Pilipinas, ginagawa ka mag-uulang mga masad dito. Kung magpamasal, dito pa ito mamahala. Kalau pagkikan ni mo diri ato yan. Hilot pa da. Wala pa. Pagpapangayo ko gini. Pilipinas na ako, pagpapangayo. Nagkatar ko, wala yapon, katar pa yan, wala. Dito ito yun. Wala yapon. Dito nagputok. Pinakauna akong ginagawa dito. Pakistani. Yun man. Sabi mo sila, may daw ko. Yun man siya. Tumbak man to. Iso di pinawag. Hirap ako na ko. Ito nga, nasakto ko. Takot-takot bang. Hilot ko. Angkon ako na ko. Tiningon lang na, okay mo daw. Ayaw ba, palingkuin mo. Ayaw man. Kung aligyawan ba silang, hindi ah. Hilot na siya.
Meron ko, ano ko nila. Ano ka lang, nahilot na yung mundo. Ay, nahilot. At yung mga Lisa, nangapita ka. Maestro ka nga ito, hindi ko nakapuyo na. Paralyzed. So, italakaw na, meron pa. Wala, dagang sila dito rin. Nadaang po, din isa, matabang, sila kayo dito nga wala dito. Pinakalayo nga namin kanina katabang ko dito pala ko. Japan. Isa na kasi sila mo, bakit tambay ako? Tuwan, katong sa Japan, naupat to, dito siya nagbun sa mukha. Hotel man ta siya. Ipatanaw na mo kung uyon siya. Uyon man siya. Ang buhay po. Hotel ko tapos dito gasto. Pilipino man siya. Pero pagkatagom. So dito na labas, isindak, dito na din. Kung sa kalako kayo, kaya maligo. Ano sa dito? Dito sa hospital, ligaw siya. Kasi payo ka. Hindi. Wala ka dahil, 15 days lang. Uli na siya. Kalakaw naman siya. Pero ganun daw. Tawagan na yung magsuruhan dito anak. Amigo sus, siya hilok ng dahil kitapat din sa sakit. Dito na kung isa kasi sa hospital. Yung mga doktor na dito hapon. Wow. Japan. Kaya ka lang kung ano mo gud pas mo sa wala mo gud pa hindi. Kaya kita makita. Sa kining mga tanong ko. Wala. Hindi na maayos sa akin. Wala gamay. Kana sa sir, akong gusto ko sa mga ipat ka side na kani ha. Iman tayo na ayo kalimot ipat ka side na. Mali balay-balay sa pasmos kasi. Kana nakabasa ka gud to hapon lagi. Hindi na ito nabungkagon, ma-powerful na sa manugan, effective. Dili na yung mga pusog, yung kanang atong dili mo rin bubungkat. Bugkat na mga dili, hindi na naman yung lakaw. Dili yung na sa bugkat, kung nili, wala na tayo pusog. Nadi ka kataog. Lawas. Testing na yun, ano? Kapag yung napising ang hibok tawa, dahanay kong gunidot na. Simple naman ko din, kung ano siya. Pwede ni mo. Ito sa dili ko na po ang ngunit na ko, pero lahat talab. Lahat talab ano ba? Pero ang gutanan, yung ikapan sa ipan. Kaya ra, kung pa, mangusog mo, kung di kayo mo, kung di kayo katalab ba? Mabukong meron sa limang tuwan. Kamay ko sa... Ito pa yung minimo money nga. Ayaw na po sa pagkat. Kung makalugar ka, Sa sa kabuan. pagkakaroon, 7 days na siya. Pero after sa 7 days, ang pinakadabis na 30 days. Dati din sa yung maintenance. Sa ako lang ha, kay Pagkuhan. wala makikita mati. So ipatandog lang mo na mas mulami pang ang dagan sa imong kondisyon. Kaya ang kasagaran mo gud nato, di mo gud magpa-admit o wala tay. Mga lagi. Way gibat. Oh, dili po ta mapahilot kung wala tay. Baon. Oh, di ba? So wala makikita mati. Pero imo lang gyud sa ipatandog daan. I-advance na. Mag-maintain na lang. Maintain lang siya. Sa kabuan. So tay health man na siya, dili man na bisyo. Mao. So bisyo, di ba? Palitan ko. Dila wala rin buwan ako natagasto. Bisyo na, pero kung sa health na to, sa kana, basta makikita mati, 30 days. Isang kabuan. Isa. Isa lang yun. Pinakadabi sa hindi siya mati. Yung dili kaganahan mo, hindi man mahilot. Kondisyon na. Oo. Mahilot lang yun na siya, kaya mas mulami pa yun na siya. Oo.
Ba't kasi makikita mo kahilot, huwag dyan tayo. Oo, yun. Ang kahilot na ako kasakit na juga. Oo, ayun. Pero naigo na. Dagan diri ah, sige mo. Ako pa ko diri 15 days. Dagan ako diri mga 15 days. Kung service pa, upang. Kamu saya pada pusat. Depende sa customer. Dagan diri ko 15 days. Pamintin niyo sila. Even 15 days. Dagan ko diri sa health man lang yapas. Ako suno man ang kuan. Health man. Yan okay man daw. Kung 30 days, layo daw kayo. Layo ako 30 days, gusto mo gan. Ganda naman ito sa... Pag, ibukas pa rin, boss. Ila ba karon bagyo na naungan eh. Kanang may kapan ni. Hilot ito nga. Pamati ko. Ha? Kailangan tamat. Kaya halos nakagunit ko mariat mo ka. Basta masakit. Lagi din pamati. Kung ba mo dili matuog lang ba? Gao na ko kon. Kumat. Ayun kuan, nang bubang. Ano lang mo ya kada bro. Tiyong sa dili na lang ko istorya kina tuog man. Nagtiyong man. Pero nagmata makikistorya ko. Natanang ka. Pero mo tiyong gani. Wala lang ko. Dili ko tiyong. Silot ko. Lagi sakit na. Ito lang, pero mo. Langit doon lang. Wala sa igikuhan. Anong ang mga tog? Ang bandili? Ako kay ano sa ulo Pasko ah. Mo ali sa sakit. Nakilabaw si mga. Nami ba kay humban? Sakit sa gunita, pero pag human, anak. Humban nami mo kayo. Muna yung naganaga ko sa mga nakuha dito ako ako na araw na dito lang ang hilot mo sakit pero ang among gibalikan doon ang resulta mo ko yung hilot muna yung lagi ko daw sakit agutahon lang isa daw hilot mo ay sakit ikitan sila pero pagka pilak ang loob sulit ang hindi pamati nangita naman nung ka kung nalabihan ba anak Masas mga udah sa kuan, kayo eh. ada pa tayo nang ilang walang bakit hagok mo ba? Ako ba? Hagok mo dito ba? Lagi kayo ipamati, diri ka suwa. Gusto mo ka mawala yung ipamati. Pero gusto ka relaxation, adit mo kasi po, ananaon mo kung bago doon. Kaya mo kayo mo, ano eh. Jadi, so, ano ba? Kuan. Nangunahan ko na ko, dito ko na yung mga relax, relaxado ka daw. Pakiyang, lakaw, challenge mo ko na ba. Wala lagi dito sa
Hindi ko barog mo. Kala ko magagamitan. Ano ba? Talin na ko alam. Tangalan na ko kumuha para maplaya, para madali mo ba? Identify. Na may title. Ano ito? Ito? Tangan mag-title. Tangan ako para maplaya. Sinusunod nilog ni Mana, di na kayo sakit. O, bawas na siya. Bawas Kani man ko natabuhan ang kinamagwangan ko na. Nagkaroon pa po kapiste yung mulawat ng ani. Kasi kung babae yung pahilot no, Ano eh? nagwan na sakit. Di, di kuhan man ako, control. Atong kung Kung babae. masakitan ko tayo, ligtas siya. Isang sa lalaki, control mo na ako. Ano tayo mga good, control mo na ako. Sakitan man ka, di bawas. Di kayo natukuanan. Ang dami ng kayo, support yun. Kaya pa lang yun siya. Sakit, anak, pag kumagsakando ka na, di ba, wala na. O, gusto mo tayo. Sakit mo ba ako, no? Hindi ko pwede ka na ako natulog mo. Anak man siya, anak man na. Anak man na para malubong, no? Pero, puro gue, lubong lang. Alam niya, kinubukon yun. Ang mga usay-usay ba? Usay-usay mo yun. Kaya boss, model na boss. Model na sa brisa. Sa Brisa Mall? Oh, ano? Yun nila dali. O ka na, wala, dali ko daw. O, ganyan mong kahilutan rin. Tamo na yun. O, trawa, ko daw. Makita na ko rin sa YouTube. Oo. Sa imong channel. O, pagkatao naman ito, makita niyo. Nandito. YouTube, Eric Hilot. Nandito tanan. Kita ko naman dito mga barang, windy, kanto, kita. Napo na dito. Namukat pa rin kang kunyanan. Parang kita utad na, pwede na rin. Sunod lang pa naman makita. Ah. Kanina ba tanaw, bakit? Hindi nyo eh. Tingin ko na ko. Wala na. Kita ko nung anak na doon. Ang live, gini niya po doon. Video lang. Ha? Video, human i-transfer. Pag-transfer, maungana na. Ano na dyan? Parato, di ba ni Isturahan na yung mga tapisugod? Oo. Maungana po siya. Ang unit mo smile bro. Pag yun, mapiga po no? Wala gini. Butang ba? Gini ba? Butang. Nagamay. At iba rayuma arthritis. At ano yun? Tahon na lang rayuma. Hindi ka tanong sa YouTube ba? Ha? Hindi ka tanong sa YouTube. Kaya mo nindot ang sa YouTube. Kaya, mga nindot ang sa YouTube. Explain sa explain.
Asa ko sa pahilot mo naka-make up na tanalo. Ha? Naka-make up ko na siya. Ano yung dili? Oh. Kan siya yang kan liap. Ha? Kita ko naman mga bata, anong ko mo, pahilot na kung bata. Sabi ko sa mga bata. Alay ang estilo sa bata. Nga na gusto ko, na kaya sa lalaki, bubuon ko na. Ito na. Hindi na. Di man mahilot ako yung bubo. Yung saan natin paghilot, be? Mga dito, ngayon ko ang ginubukan. Akan ka mahilot ang babae, eh. Kung pang mo, nabulo, manito yung mahilot. Kanang mga sugar, sa babae. Ah, kasi ka na sa babae, pas mo. Pas mo Mga lang. manghilot ng hapon gabi. Oo. Kaya ikaw man, Oo, yun. Sila lang yung babae. Yun. ano, bulog na siya. Di ba kung sa pagugay, kitabunan mo kita ko. Wala lang yung Malaysia. Wala yung dagyan mo sa babae doon sa duwag, may kuhan mo, may isip ka. Nahilot lang ito. Uli ka mo kuhan, uli ka. Oo. Tinitime yun. Uli ka, di mo ka mo kuhan. Pero halos mo ka kasunod rin mo kang kung makita mo gano'n sa Facebook, video, YouTube, kita man sila. Oo. Nag-apply na ko sa tabon, ano rin mo. Hindi, kaya lilit ko din ito, apply na ko sa tabon. Udel ko na. Ako sa tandag ka rin. Tandag, ako ko rin. Ay, karong na. Ngayon, tandag no. Ikaw na. Ha? Ikaw na. Yun na. Muna, hinilot na ako. Hinilot na ako. Ano naman no? Ha? Ay, kumandok mo sila. Ano ka kung kilo ibayan rin, yung box pilikap. Babae, yung box pilamiti. Ang mo sa buno, pwede ang nasilan. Nampok na hatok ng driver, ka malili daw. Malili daw siya yan. Layo na. Ano mo sa
Kasi magkitaw mambok, no? Mangyar to ba? Yes, estudyante. Bisa maging mambok. Ito na, balik-balik ko parang Kaya makuha pati ng dat, no? Wala siya, no? At sa mga na kung makadali ka. At look, secret that. kaya mo ba? Kaya mo bang 15 na ba? Oo. Kuya, magugasa yung mga kanang palipong, bilabot. Diba? At masaya ba, no? Bakit na mo 15 na ba? Yung ang pasayro, sera. Tapos, kaya na sabi. Ay pagpasaro na, Ah, dili no. na karoon ng gugma, di siya pamaligo. Nagana po yung ads na buwan, advertise. Ano to? Na like mo ang mga YouTube. Ha? Pero mag-like mo ang YouTube. Di ba pag nagkag-like sa pado, makakwarta mo po ka na? Viewers. Sa viewers, no? Oh, viewers ang kwarta na. Wala mo nang away, kwarta. Ah, ada ka mga kwarta, ada ka mga... Ayun no, nagmay. Pukon, kwarta pa pukon. Ah, mura na siya, nakansiya ba, no? Nagmay na sa kita. Ano, masaka. Mga ito. Ano, nalaman ko yung kuwan. 2,400 plus subscribers. Subscriber. Follow sa kuwa. So, nabuto na ulit. Nga nag 2,000. Nadili ka Timos. Bulog na siya. Tanggal na. Ayun, ganyan. May lapil style ako. Ano ang luto dito? Kita ka na dito. Kailangan na rin. Kuha na ka-video yan, tulo at apat na video na yan. Kita ka na. Tato yan eh. Sir, mamaya ka. Jesus, maayon na. Just second fight niya. Eh, balot. Thank you for watching, guys.